What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, Chinito Daddy, and welcome to another video tutorial na naman. A few moments later. So tuturuan ko kayo guys kung paano natin gawin itong animated subscribe button na yan na nakikita nyo sa ilalim. So para makita nyo yung step by step procedure, please watch this video from the beginning until the end. Okay? So without your further ado, let's get started. So punta muna tayo guys sa PixArt. PixArt. Open natin yung PixArt natin. Okay. Yan, wait natin kasi medyo mabilis ang ating application. Yan. Assign. Then, kuha tayo ng ating gagawing icon. So, yung icon ko ngayon guys ay ito na. Ayan. Okay. Yan. So, nakrap ko na siya. So, ready na siya guys. Then, labas tayo dyan. Labas tayo dyan. Labas tayo. Punta na lang tayo dito guys sa ano. So, pagka-crop nyo ng ano nyo, ng channel icon nyo, ang next na gagawin nyo ay punta kayo dun sa background color. Piliin nyo itong transparent. Okay. So, pag napili nyo na yung transparent, punta kayo sa tools. Then, crop. Tapos, piliin nyo yung Twitter header. Yan. Magiging ganyan yung itsura. Check nyo. Okay. Then, punta kayo dun sa gallery. Add photo. Okay. Kunin nyo yung inyong prepared na channel icon, yung picture nyo, yan. Tapos, i-position nyo lang dito sa gilid. Yan, position sa gilid. Tapos, pwede na kayo maglagay ng another text. So, type nyo yung pangalan ng channel niyo. Okay. Yan. So, magtataka kayo bakit transparent yung ating ginamit, no? Mamaya makikita nyo kung bakit transparent. Then, iset nyo yung ano, yung letter or yung font sa black. Ito, yan. Ganyan. Tapos, pwede nyo nilagyan din guys ng kung ano yung, ano ba meron dun sa channel ninyo. Yan. Pwede nyo lagyan ng lifestyle vlog tutorial. Okay, ganyan. Dali, nagbaligtad sila guys. Kailangan i-position nyo mabuti yan para hindi gulo-gulo. Yan, yan. Yan. So, kapag okay na, naka-align na siya, pwede nyo na i-check. Okay? I-check nyo na yan. Check. Okay. Yan. Check nyo na yan. Save. Okay. Save nyo siya. Save. Kasi baka pag hindi nyo sinave, hindi nyo makikita yung ginawa nyo guys. Close. Then, punta naman tayo ngayon sa another application. Okay. Which is Kinemaster or Kinemaster. Okay. So, panoorin nyo mabuti ito guys kasi kapag hindi nyo na ito, hindi nyo masusundan yung step by step procedure, no? So, create tayo ng bago. Create new. Yan. Then, kunin natin yung ating dinownload na nasan yung dinownload? Download na green screen. Yan. Okay.
So, ayan yan. I-play muna natin. Okay. So, punta tayo dun sa layer. Layer. Then, choose natin yung ating ginawa kanina sa Kinemaster. Ayan. Tapos, i-position natin dito. Ayan. Tingnan natin kung sasabay dun sa pagpasok ng subscribe button. Okay. So, kailangan sabay na sabay eh. So, lagyan natin siya ng animation. Lagyan natin siya ng animation. Pop-ups. Slide up. Yan. Slide up. Play ulit natin. Yun. Oops. Nauna siya ng konti. Nag-out. Okay. Play ulit natin. Yun. So, yun guys, no? Nakita nyo kung paano natin ginawa yung yung step-by-step procedure. Then, pumunta muna kayo sa PixArt. Gawin nyo muna yung una natin ginawa. Pwede nyo i-review itong video na to. Then, after nyo ma-save lahat yung ginawa nyo, punta kayo sa Kinemaster. Yan. Mag-download kayo ng ganitong subscribe button na animated. So, available yan guys sa Google. Huwag kayong mag-alala, maraming ganito. So, sana nagustuhan nyo itong video tutorial na to. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kaya notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploaded video. See you on my next tutorial video guys. Ciao!